Hi, magandang uh, gabi po mga kababayan kong taga-lungsod ng Maynila. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at uh, malusog na pangangatawan uh, ngayong gabing ito. Welcome po sa ating uh, regular na report uh, patungkol sa kinakarap nating krisis uh, tungkol sa COVID-19. Uh, ito po ay... Uh, ginagawa natin araw-araw, parang nasa ganoon, kahit pa paano, meron kayong mga tiyak na impormasyon na nagagaling sa inyong pamalanginsod tungkol sa mga naganap, nagaganap at magaganap sa ating uh, siyudad. Ngayon mga kababayan, let me start and begin with uh, uh, with our new cases of so COVID-19. And I hope uh, you continue to share and watch the entire broadcast. Uh, nang sa ganoon naman ay makatulong din namin kayo na ma-inform yung mga kababayan nating hindi nakapanood. At uh, yun man lamang ay eh, malaking bagay na po sa amin uh, dito sa Pamalang Nusod na ma-reach natin as many as possible. So you can please uh, share it and watch the entire uh, broadcast. Today mga kababayan meron po tayong 24 new cases ng COVID-19 na Tagalungsod ng Maynila at uh, meron naman tayong 29 cases na PUI so meron din po tayong tatlong gumaling na uh, COVID positive patient uh, sa awa ng Diyos at salamat naman sa Diyos so ang total po natin ay nasa inyong mga screen uh, we have 924 na PUI at uh, 583 na covid patient positive sa sa ating lungsod. At Nandiyan din sa screen ninyo ang mga lugar na kung saan marami at mayroong exposure ng covid virus sa ating uh, komunidad. At kaalinsabay niyan mga kababayan na uh, to today uh, we have conducted the uh, uh, 67 swab testing. Uh, yesterday we had uh, 63 Uh, swab testing. At uh, konting update lang po sa nagaganap na hard lockdown sa Tondo, Maynila. Uh, so far, uh, ipinagpapasalamat ko sa ating mga kababayan sa lungsod, lalo na sa mga taga-Tondo, uh, pagiging cooperative ng ating mga kababayan. Uh, dahil dyan, uh, nagkapagbigay ng daan ang Manila Health Department na maglunsad ng mass testing. Ang total po na na-test natin sa District 1 alone ay 1,451 individuals. Out of 1,451 individuals, uh 109 po ang nag-turn positive. So can you imagine mga kababayan, kung hindi po tayo nagka ng mass testing, itong mga taong to ay uh, posible. Sila po ay hindi pa kumpirmado, ano? sila po sa initial test ay positibo, isasubmit pa po natin sila sa swab testing for confirmatory test. No? Para masigurado natin na sila ay uh, positibo ba o negatibo. Pero for the meantime, kailangan po silang mag-ingat at uh, mas ma-high risk po sila ngayon. Kaya nga po, talagang napakahalaga ng testing. At uh, kung maaari po, pagka kami nagmamas testing, please participate it's for your own good and for your family's uh, safety no uh, as of today we have about 3081 total swab na ang nagawa natin sa lungsod ng maynila uh, ito po yung ginagamit ng uh, DOH uh, as a matter of policy no sa sa ating bansa now with regard to violators sa Tondo lockdown, meron po tayong 274 na violators sa Tondo. Out of uh, almost 500,000 population, meron pa rin mga ilan na 274 ang nag-violate. Huwag ko kayo magalala mga kababayan. Eh, sila po ay may kinakaharap ng uh, saring kaso o, sa mga umiiral na batas sa ating lungsod at sa ating uh, bansa. At eh, hindi naman po tayo nagkulang na paalala na ng lahat. Uh, bagamat magkaganon eh, sa dami ng pagpapaalala natin, meron pa rin talagang ibang ikinikipit balikat lang ang mga pulisiya, programa, at tagubilin ng pamalan. Then we'll show them uh, that there is government, so they have to face the consequences of their uh, action, mga kababayan. At update naman do sa mga food pack na pinamimigay natin. Kahapon po ay uh, nabigyan natin ay 72,746 ang District 3, uh, Tondo, ang District 3, uh, Manila. yan po yung mga Santa Cruz, San Nicolas, Binondo, Quiapo, uh, yan po mga area niyan yan ay uh, ating pong uh, nabigyan. At kanina naman, meron naman po tayong 69,239 sa District 2 naman. So, uh, total po na nabigyan natin sa loob lamang ng apat na araw ay 518,100 families. Ang composition po niyan, 704 barangays in the city of Manila. Madalit salita mga kababayan, mga taga sampalok Bukas po kayo naman ay padadalan ng siyudad ng Manila sa inyong kani-kaniyang mga bahay sa tulong ng ating mga barangay official. Uulitin ko po, wag po natin sa mga barangay official, ha, wag po natin tutularan yung ibang barangay na ginagawa. Uh, maraming bagay ang pwede mong isipin. Una, baka nandadaya o nanlalamang sa kapwa. Bire mo ang biling ko, tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, isang spaghetti na may sauce. Yun po ang matatanggap ninyo dahil yun po ang binigay ng lungsod ng Maynila. Pero may mga ilang tayong barangay chairman na ngayon may mga kaso na at patuloy pa silang sinisiyasat patungkol sa kakaf. Sisiyasatin po sila ngayon uh, kung talaga bang pinamigay nila yung tigi isang libong piso. Sisiyasatin din sila ngayon kung talaga bang pinamigay nila yung 1,500 sa mga senior citizen. At uh, sisiyasatin sila sa pagbibigay ng gatas kung naibigay ba talaga nila sa senior citizen, sa PLM students, sa UDM students, sa PWD, sa solo parent, and so on and so forth. Sa dami po nang ipinamigay, hindi po sa pagbubuhat ng bangko, pinamigay ng lungsod. May nababalitaan pa rin mga hindi nila binigyan. Bagamat, meron sila mga listahang binigay. Oh, ngayon po, mas mahigpit po. Ang, ano, sila po'y makakasuhan ng graft and corruption, uh, abuse of authority, at lahat ng existing na batas sa pagsuway nila sa tagubilin ng pamahalaan o pang-abuso o abuse of discretion. Po, kaya po, huwag ko kayong magalala mga kababayan. Kapag uh, may iilang mga barangay official na talagang uh, hindi pa rin nagbabago ang ugali na uh, mapagsamantala sa oras ng kahinaan ng taong bayan, ay hindi lang muna natin sila papanagutin sa halalan, ay papanagutin din natin sila sa mata ng batas. Sapagkat wala pong dahilan ng sino man ngayon na mag, uh, you know, uh, to enrich themselves. Uh, anong tawag ko dyan eh, hindi po ako bugado, ano. Pero may aggravating circumstances na nga eh. May crisis na nga tayo. The only way to do it is, at the very least, is magpakita tayo ng pagmamahal at pagmamalasakit. Pero, sa out of 896 barangay, ay eh, ilan lamang po ang mga napabilitang may reklamo sa amin. At may bago kami ngayon, isang barangay na naman sa Tundo, ang uh, nakitaan ng mga produkto na ibinigay ng siyudad ng Manila na nasa kanilang mga barangay hall at yung taong bayan na nagpo-post na ang binigay lang sa kanila ay dalawang kilo at binigyan sila spaghetti pero nawawala yung sauce. Meron naman hindi binigay yung sardinas. Meron namang binawasan yung sardinas. Yan po mga kababayan na hindi natin palalagpasin. Papapanagutin po natin sila. Unang-una, obligasyon namin maglingkod sa inyo. Kami mga halal ng bayan. Lalo na ngayon sa mga ganitong panahon. Kaya hindi ko mumamukat isipin na mayroon pa pala mga ganong tao ngayon. Ah, sagad hanggang buto ang kasamaan. Pero mga kababayan, ah, lagi ko sinasabi, alam niyo, isang araw, magpapantay din ang paan natin pare-pareho. Haharap tayo sa taas at tatanungin tayo ng Diyos. Ano ang ginawa mo sa kapwa mo sa oras ng kanyang kalugmukan? Yan po, tingin ko, papanagutin natin yan sa Diyos pagdating ng araw. Pero bago natin dumating yung pagkapantay ng mga paan ng mga talipandas na yan, ay, uh, papa panagutin natin sila sa mata ng batas. Sapagkat napakahirap po ng sitwasyon natin. Alam kong hirap na hirap na po kayo mga kababayan. You don't deserve this type of people who will take abuse of your weakness. Yung aabusuin kayo sa sa oras ng inyong kahinaan ay hindi po natin papayagan. Umasa po kayo na magiging masino pang inyong pamahalaang lungsod. Uh, at uh, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Marami pa namang mga barangay officials na talagang may malasakit sa inyo. Ito, mga iilan na ito ay siyang sumisira sa kuponan ng mga barangay opisyal sa ating lungsod o maaari sa ating bansa. Pero yung mga abuso na yan ay tanging malalaman lamang namin kapag ka kayo po ay nagreklamo. Kaya hinihikayat ko kayo kapag ka yung inyong pangalan ay nakalista tapos hindi nyo pala natanggap yung 1,500, lolo't lola, eh magreklamo po kayo sa amin. Kung hindi nyo po nagtanggap yung gatas, kasi po, as far as we're concerned, kung kayo po yung regular na nanonood ng aming broadcast, ipinaliliwanag ko sa inyo at gumawa pa nga kami ng ibang kaparanan para maabot at mayakap natin ang lahat. Pagka ganun man, eh, meron pa rin ako nababalitaan na pinagkakaitan ng tulong ng ilang barangay official ang kanyang mamamayan na binigay naman ng pamalang lungsod. In fact, kahit hindi binigay ng pamalang lungsod kung ito'y budget ng barangay ay eh dapat ito sa pangkalahatan hindi sa mga pinipili lamang. Kaya po mga kababayan dito natin nasusubukan ang mga halal ng bayan. Sana pagdating ng araw huwag kayong malilimot, huwag kayong lilimot na pagbayari sila sa mata ng batas, darating din sila ulit sa inyo. Pagdating ng araw, mamimigay yan ng isang kilong bigas o limanda piso para sa kanilang halalan. Sana huwag niyong kalimutan ang dinanas ninyo. Dinanas nating hirap ngayong COVID-19. Huwag na huwag niyo na pong palulusutin ang mga yan. Kung kaya nilang gawin yan na abusuhin kayo uh, sa oras ng inyong kagipitan, uh, kahinaan, ano pa kaya sa regular na araw? Ibig ko sabihin eh, ito po yung mga alkohol. O, alam nyo kung bakit alkohol? Walang patawad sa mikrobyo. Ayan po, ayan ang tawag ko sa mga tao na yan. Pero ako naman yung taus-puso nagpapasalamat. Kung may ilang bulok, napakarami naman pong matitino. Bagay na kung matino naman ang inyong barangay chairman, ako naman ang naghihikayat sa inyo. Pasalamatan nyo din sila sa effort na ginagawa nila. Bigyan nyo din ng pagpapahalaga yung mga bagay na ginagawa nila sa atin. Kasi dapat ang mali ay ang tama ay pinasasalamatan at dapat ginagaya at ipinagkakalat sapagkat para sila tularan ng iba pang barangay opisya. Sa mga kagawad, Secretary Treasurer, maraming salamat sa inyo. Sa mga chairman, maraming salamat sa inyo. Kay XO, sa mga tanod, maraming salamat sa inyo. Pasab, masa kayo, kayo ng mga mabubuting barangay official. Hindi ko haya na dungisan ang inyong mga posisyon dahil sa ginagawa ng ilan. Mananagot po sila. Hindi na po sila makatutulog ng mahimbing, mga kababayan. Ako, may nabalitaan pa ako eh. Isang chairman, kabata-bata, ito pinagmamalaki pa nung tatay, nakabili raw ng bagong NMAX. I mean, you know, these are the things that uh, hindi nyo maitatago sa tao. Kasi pagod po ang tao ngayon. Hirap na hirap po ang tao. Kaya sana maging takdang aral ito sa lahat ng barangay officials. no? Ngayon tayo kailangan ng tao. Ang tanging puhunan na lang natin, puyat at pagod ang inyong pamalang lungsod naman eh, sa maliit naming kaparaanan, kahit pa paano, may naibibigay naman na pangharimunan. Huwag na natin pag-interesan yung hindi atin. So, moving on, ulitin ko po mga kababayan, 518,100 families na po ang nabiyan natin. Total of 704 barangays. Bukas po, mga taga-Sampalok, you no, kayo naman ang uh, bibigyan ng ayuda uh, ng ating pamalang lungsod ng Maynila. So, let me continue, na uh, mga kababayan. Ay, uh, uh, sa ating mga uh, tricycle driver, no? meron po tayong uh, isang partnership with Food Panda na baka makatulong tayo na mabigyan ng trabaho yung limandang na displaced mga limandang tricycle driver sa lungsod ng Maynila under peso through uh, Mr. Fernan Bermejo at PUD Panda. So ang tabayanan niyo po yan, yan po ay uh, sa tulong po ni uh, Director uh, Dennis Viaje ng uh, MTPB at ng ating Assistant Secretary to the Mayor, Man dating kong siya, Letlet uh, Sarkal. Magti-training na po sila soon, sa awa ng Diyos. At uh, ipinagpapasalamat di ko po sa Philippine Chinese Chamber of Commerce Industry Incorporated, Mr. Lu Jin Ang and Filipino Chinese Community Calamity Fund para sa 2,000 sako ng bigas, no? At uh, 'yung mga bigas na 'yon ay uh, itutulong naman natin sa ating mga kapulisyahan. At uh, pinabibigyan ko lahat ng pulis ng Maynila ng bigas man lamang kay papano may maiuwi sila sa kanilang mga uh, pamilya. Pagkat uh, as you all know, uh, they've been with us uh, for almost two months now. Uh, hirap na hirap na rin po yan. Halos hindi na po rin nakikita ang kanilang pamilya. So sa maliit nating kaparanan, maraming salamat uh, uh, kay Mr. Liu Jin Ang at ng iyong mga kasama. At yung kakulangan ay ibibigay din ng Lungsod ng Manila para lahat ng pulis ng Manila Police District ay magkakaroon po ng kalahating sakong uh, bigas in our own little way. As a show of gratitude to our frontliners na marami na rin nagkasakit na pulis at hanggang ngayon nahihirati sa karamdaman. So mag-iingat po kayo, Manila Police District. At tuloy-tuloy din yung ating uh, konting ayuda sa mga stranded na estudyante sa lungsod ng Manila at mga construction worker na pinabayaan ng kanilang mga kumpanya. Sa maliit nating kaparahanan ay na, uh, nagbibigay din po tayo ng ayuda although they are not from Manila but as I have told you, In our own little way, pipilitin natin nakapin, ang kaya nating akapin hanggat kaya ng siyudad ng Maynila. At tuloy-tuloy rin po ang ating kadiwa uh, sa mga barabaranggay upang uh, madiklag natin yung volume ng tao sa ating pamilihang bayan kung saan katulong natin ng Department of Agriculture, uh, Paymaya at saka mga private sector para makapaghatid nang murang bilihin at nasa komunidad na lamang nila ngayong kasagsagan ng ating krisis na kinakaharap. Maraming salamat din kay Mr. Rick Yu para sa 19,000 pieces of canned goods. Ayan po. Maraming salamat, ha uh, Rick Yu. Ayan, nakakatuwa naman. Yung mga, itong mga private sectors na to. Wala naman silang obligasyon sa atin, pero kita naman ninyo. Lumalabas talaga ang kabutihan ng tao sa oras ng pangangailangan. Bagay na dapat talagang uh, tularan. Maraming salamat din sa Victory University Belt. Uh, 100 pieces uh, uh, PPEs and 200 pieces face shield para sa ating mga frontliners. Maraming salamat sa uh, Victory University Belt. Maraming salamat sa Development Bank of the Philippines Head Office para sa 300 packs of relief goods. Maraming salamat sa DBP family. Maraming salamat, Philippine Nedo Foundation Incorporated, 800 pieces PPEs, 500 pieces N95 masks, 200 gallons of alcohol, 200 boxes of vitamin C, 500 pieces face shields, 1,500 cloth face masks, 8 uh, boxes of surgical masks. Maraming salamat, Philippine Nedo Foundation Incorporated. Thank you. Maraming salamat po sa Manila Achievers Lions Club para sa 10 boxes of Birds Tree and Choco Drink. Thank you very much. Ha? Huh? Maraming salamat sa Anwaray Party List. O yan, mga kababayan ko waray-waray. Uh, my mother is from uh, Samar. O, oh, ang Anwaray Party list para sa limang swabbing boot. No? At uh, yan po ay uh, binigay kanina. At uh, Meron pa tayo isang binigay na kanina ng plug ceremony, di ba? Yung uh, galing sa, ano, nandito na ba yun? Uh, o tanong nyo, makapagpasalamat man lang tayo. Tanong nyo kay Chip Cesar, na uh, nandun doon kanina yung uh, after the plug ceremony. Uh, again, uh, let me continue. Marami salamat. Uh, Swiss Bell Hotel, Blue Lane, 50 food packs. Uh, marami salamat, uh, Uh, San Miguel Corporation para sa 8880 fresh whole chicken na ipinadala natin sa Smoky Mountain no uh, at saka pinadala natin sa Delpan Quarantine Facility at San Andres Evacuation Center at Boystown ito pong uh, mga lugar na ito dito po nakabahay yung ating mga homeless at saka street dwellers sa so Delpan Sports Complex at saka San Andres Sports Complex Uh, sila po ay pinakakain ng ating social welfare uh, ng lungsod ng Maynila at the same time, uh, medyo mas maayos naman ang kanilang kalagayan doon, uh, kaysa na sila nasa kalye, so maraming salamat ha San Miguel Corporation at uh, First PGMC Enterprise, 20 boxes Wow Sarap, 20 boxes Silvers 1 Bug CB, 4,000 pieces Nutriban <coughs> excuse me Paul Bridge, 100 sacks of rice, 20 boxes of sardines, K-Cosmetical, Cosmetical Chitucal, Incorporated, Blue Miracle, Jean Nuke, 1,700 pieces face mask, Julia and Maria's Kitchen, uh, RS Valenciana and Salmon Pilay for the Office of the Mayor. Pinigyan ako nito kanina. Uh, uh, Maraming salamat ha taga-lungsod ng Manila to chef po siya. Yan mo sila kanina, itong si Julia and Maria's Kitchenette, sila po nagpapakain sa mga hospital natin, Nag, uh, on their own, nagluluto sila, uh, nagki-catering sila, uh, binapakain nila yung ating mga frontliners. So Julia, uh, thank you very much uh, sa iyo. And Philippine Formos milling Corporation, Aileen Uncauco, 800 Loaf Breads, Joseph Yu, 14,400 pieces of bird's tree milk. Thank you very much. ABS-CBN Lingkod Kapamilya, again, 10 boxes of Nivea Cream Care, 4 boxes Nivea Lotion. Mga donations para sa Boys Town, Avengers Quezon City, 3 boxes milk, 2 sacks of rice, toiletries, coffee, sandwich spread, canned goods. Maraming salamat sa inyo, Avengers Quezon City. McDonald's, 350 pieces of chicken fillet with rice. Miss Harriet Opinion, 10 gallons of shampoo, 2 sacks of powdered soap. Mr. Anthony Santos of Ateneo, 2 boxes of Nescafe and 5 boxes of Bear Brand, 2 boxes of Dolux, Dolux? Uh, bleach. No? Ang alam ko po, ito po yung nagbigay ng ano kanina, boot. But anyway, if not, hindi nyo mahabol, isama nyo bukas sa reporting ha. Maraming salamat. Sorok Uni Foundation. Dr. Jai Jung Jung. Ito po yung mga Koreano. Nagbigay ko sila ng anim na pieces na na testing booth kanina. Uh, Tan Singh. Dr. Barton WC. No? Founder and President. Tat Singh Group. Uh, Jet, pakisama nyo ito bukas. Alam ko may pictures yun eh. Uh, Kelvin Choi Chan. Founder and Chairman, Eco Holdings. Thank you very much, huh? Um, Mr. Miss April Kanonigo, Executive Director, Surucuni.com. niyo yata sa report bukas, kasi maganda rin yung binigay nilang na uh, uh, testing booth na magagamit natin. So mga kababayan, na uh, muli ay uh, yan na muna ang ating report, and I hope Uh, you share this uh, information to your friends and families and communities. Ngayong gabi po ay uh, kundi po kalabisan sa inyong lahat. Akin pong paulit-ulit na pinakikiusap na sana po bago kayo matulog, isama nyo sa inyong panalangin ang mga taong nagkasakit na naway hagkan sila ng kamay ng Panginoon Diyos na sila po'y gumaling na agad ang mga taong nahihirapan ay mabigyan ng pagkakataon ng Diyos na gumaang naman ang buhay. Sa mga taong sumakabilang buhay o nasawi dahil sa COVID-19, ipanalangin din natin sila. Ipanalangin din natin ang mga frontliners na nasawi dahil sa COVID-19. At ipanalangin din natin ang kanilang mga pamilyang naulila na kayanin itong kinakaharap na sitwasyon, ang pagkaulila at saka sa ating krisis na pandemya na nangyayari sa ating syudad, sa bansa at sa mundo. At mga kababayan, sana po ako'y nakikiusap sa inyo kung hindi rin naman mahalaga na kayo'y lalabas ng bahay, ay mabuti pang manatili kayo sa loob ng inyong mga bahay. It is safer for you inside your house. I guarantee you that the probability of being infected is high if you're outside of your house. Alam ko pong mainit, masikip, pero ang bahay ninyo ay kaligtasan ninyo. Once ang lumabas kayo sa kalsada, tumataas ang probability na kayo may infection. At napansin namin na kung saan may maraming violators ng ECQ, ng quarantine, ng past, abuse of pass at saka curfew, nandun din po ang laki ng exposure ng COVID-19 at PUIs. So, yan po ipaalala lamang. Please, ang pakiusap ng ating mga frontliners, doctors and nurses and health workers, please, stay home. Stay healthy and stay safe. Ang tagumpay natin sa gerang ito ay nakasalalay sa mga gawain ninyo. Kahit ano pong gawin ng pamalan, ubusin ng ubusin ng pamalan ng kanyang salapi. Gastusin ng gastusin ng pamalan ng kanyang salapi. Gamitin ng kanyang lakas, ubusin niya lahat ito, ang kanyang kapangyarihan. Hindi po tayo magtatagumpay kapag hindi tayo nagbabago ng mga gawain natin sa buhay araw-araw. Yan ang mapait na katotohanan sa sitwasyon natin. Sapagkat wala pa pong gamot ang COVID-19 virus or Corona virus. Ang tanging paraano pang tayo magtagumpay ang pagkakaisa ng lahat. Ang taong bayan, ng pamahalaan, at iba pang mga sektor ng ating lipunan. Sumuli, kayo po'y mag-iingat. Isasama ko kayo sa aking panalangin na nawa sa awa ng Diyos eh, makaraos na po tayo sa kinakaharap nating krisis ngayon. Magandang gabi po at pagpalainawa kayo ng pong may kapal. Maraming salamat po. Manila, God first.